Katatapos lang mahpolam ni aling Aida sa isang mamimili ng may narinig siyang himintong sasakyan sa tapat ng tindahan. Akala niya ay ang asawa niya ang dumating kaya lumabas siya para tilinghan itong mahbiat ng kakamit. Paglabas niya, nakita niya agad ang panganay niyang anak na baba na ilang buwan pa lang kasal na dumalaw mula sa karatig bayan. Tinanggal ni Liza ang kanyang helmet at nang makita ang kanyang ina, ngumiti itong matipid, "Nay, kumusta ang benta dito?" Nang makita ni aling Aida ang mapahot na tingin kanyang anak, nag-alala siya, ukay naman ang takbong tindahan, karamihan ay siki, kaya masasabing maayos. Pero ikaw, anong nangyari sa iyo? May sakit ka ba? Bakit ganyan ang itsura mo? Imiling si Liza at habang nagsasalita ay imipo sa isang mesa na bato sa harap ng tindahan. Wala tunay, maha lang natapos ang klase ko kaya di man ako para dalawin kayo ni tatay. Pumunta si aling Aida ipangkinan mansanas at iba pang prutas ang kanyang anak, saka imipo sa tabi nito, "Talaga ba? Hindi ako basta-basta malulukong matandang ito, ah. Sabihin mo sa akin. Siguro di madaing katungkol sa biyenan mo. Halos lahat naman bakong kasal di madondian, ano? Noong nakapakasal ako sa tatay mo, nahirapan din ba ako sa lola mo? Kawawa naman ang anak ko. Mapalat ako at mabait ang lola mo, wala siyang anak na baba kaya mahal na mahal niya ako bilang manihang niya, halos mas mahal pa niya ako kaysa sa kanyang tinay na anak na lalaki." Bumintong hininga si Liza, sadang maswerte ang baba sa napanghasawa niya, "Ano nay? Wala akong masabi sa asawa ko, mahal niya ako, at ikinakalang din niya kayo. Kaya kapag may mga hindi pa kakanawan, naawa ako sa kanya kapag nakikita kong nahihirapan siyang pumili kung sino ang kakampihan. May kanawa bang masama sa iyo ang biyenan mo? Sana pala noong araw, alam ko na parang kasalanan na mag-asawa ng may edad o mas bata sa asawa, sana nakapakasal ako ng mga o kaya naktanda na lang. Bakit mo nasabihan? Nakmalan kayong dalawa kaya kayo nakapakasal. Walang makapagsasabi kung ano ang mangyayari sa pag-ibig at noong nakita tayo para formal na makakilala, mukhang normal naman ang kanyang pagtrato sa atin, hindi ba? Hanuan ba talaga siya kay pakisaman? Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa inayo. Pero kamakailan may bimisita sa biyenan kong kaibigan niya, tapos sinabing nakakahinayang na hindi sila naging magkumpara, ang hirap-hirap na nay. Nasaktang tumingin si aling Aida sa kanyang anak, "Bakit ka nakapakasal kung magiging mahina ka naman? Lakasan mo ang iyong loob. Kung mahirap siyang pakisaman kayang sinasabi mo, tratihin mo siya ng mahina." Maraming nakahambing manihang sa ibang anak na baba pero madali lang din ang mawala. Sadang kapag nakisap ang hababa, palahing tungkol sa mga anak ang pinag-isapan, pero kapag abala na sa mga kawang bahay, nakakalimitan din han. Uwan hapur sanan kakanan lang din nasan po pala sa tatay. Nakte-delivering bigas. Kiniha ni Liza ang kanyang telepono at naksalita, "Mas haman ang pakiramdam ko pagkatapos kong makusap kayo. Bibili lang akong ilang gamit para sa bahing asawa ko ay mapampalasa. Balak ko sanang pumunta sa supermarket pero nakita kong maraming tao kaya di man na lang ako dito para suportahan ang tindahan natin." Imiling si aling Aida, "Kung may kailangan ka, kinan mo na lang, anak naman tayo, bakit pa kailangang makbayaran?" Nakpasalamat si Liza sa kanyang ina at pimasok sa tindahan para mamili. Matapos maglibot ng halos kalahating oras, nakpaalam na rin siya sa kanyang ina. Pagkawini mangisa na nakte-delivering bigas, napansin niya ang kapaitan sa mukhang anak niya pagkatapos mag-asawa, agad niyang sinabihan si Liza na magdalang ilang kahon birds nest at ginseng. Nang magpaalam si aling Aida sa kanyang anak, pinayahan niya ito, "Kapag malungkot ka o may dinadamdam ka, timawag ka agad sa amin tatay mo, hiwag mong ilihim at tiisin ang sarili mo. Magpakabait ka, hindi ka pababayaan ni Diyos." "Salamat po nay, tay, sige po alis na ako." Di man siya sa palengke ipang bimiling ilang sariwang seafood bago imiwi. Pagpikas niyang hate, nakita niya ang kanyang biyenan na nakupo kasama si aling Mershay.
Si aling mersay ay kaibahan kanayang bienan. Limapit si Laisa at makalang na bimati, makandang hapon po nanay, dimalav po si aling mersay. Timangot si aling fakay Laisa. Nakimiti si aling mersay at naksabi, kakatapos mo lang magtrabaho. Opo maglilito na po akong hapinan. Kailangan niyo po bang tulong? Ang dami ni Hana. Timanghan si aling fasam malalakang sipot na nakasabit sa motor ni Laisa, naki hayan mo siya. Bata poan nakakaya po niyahan. Makakabataan hayon ang swerte dati kami pipenta po kami sa bukit para himanap ng halay at mangaling sisu, hindi hayan hayon na makikiano ahat lahat sa palengke. Napanghiting pilit si Laisa, tama po kayo nanay, kaya ko naman po ito, wala naman pong. Masyadong tutulong. Mahaling nasa trabaho, mahaling po sa gawaing bahay, swerte mo naman fa at hanan ang iyong manihang. Hindi kayang anak kong sitay, kain lang kain tapos palahang naktatrabaho, kahit maksang nuitlis kailangan ko pang tulanghan. Paano na kayahan kapag nakasawa na? Hayaan mo. Papunta po lang si Laisa sa loob ng bahay, naksalita ng malakas si Olingfe, pero marinong kimita, mahanda at matahampay po, maraming koneksyon. Kung may manihang akong hayanitay, handa akong mohang Filipina hausivi para sa kanaya. Bakan hakimya po siyang katilong para sa akin sino ang nakakalam. Bahang naya si Aling Mersay at timinghan kay Laisa pero hindi ito nakpopekto at pimasok na lang sa kusina, tahimik na nahiwang ilang pritas at inalok sa dalawa, saka nahanda para maglito ang hapinan. Sa totoo lang, may pinturin naman ang biyena ni Laisa, kung may manihang kang matalino, siyempre, matitiwa ang biyenan. Si Laisa ay 33 taong gelang at 2 buwan po lang kasal. Hindi siya kahandaan, minsan ay hindi siya ganong kumpiyansa sa kanayang sarili. Mila po noong nag-aral siya hanggang sa magtrabaho siya, isa lang ang naging karelasyon niya, ang kanayang senior sa kolehiyo. Pero maraming nangyari pagkatapos at pinagtaksilan siya ang lalaki kaya hindi sila nahiwalay ng maayos. Simula noon nawalan ng tiwala si Laisa sa pag-ibig at sa mga lalaki, akala niya ay magiging genuine na lang siya habang buhay. Pero nang mag-asawa ang kanayang kapatid na lalaki na 3 taon na mas bata sa kanaya, 2 taon na ang nakakaroon, nang makita niya ang kanayang bayaw na mahanda sa kanayang damit pangkasal. Imbes ang pagnanais na mahmahal at magkaroon ng sariling pamilya. Siguro hindi siya kasing lakas tulad ng inaisip niya. Nagsimula siyang maging mas interesado sa kaniyang hitsira, nagsimilang magbihis ng maayos, at natitong magmakip ng konti. Nang kapanahon yun, may nanlihap sa kaniyang guro pero tinanggihan siya ni Laisa dahil wala siyang nararamdaman para dito. Patuloy po rin siyang imasa na ang kaniyang tauna ay naroon po at makikita rin sila sa lalong madaling panahon. Pagkatapos maglito, naglinis si Laisa ng bahay. Pagkatapos nun, naliho siya, nang limabas siya ay timawak ang kanayang asawa ipang sabihang malalote siya sa pag-ibig. Pinatiyaw niya ang kanayang biyog at pumunta sa sala at nakita niya ang kanayang biyena na papasok din doon. Nagtanong siya, imivina po si Aling Mersay. Himinto si Aling fa at tuminghan sa buong bahay, nakakinot ang nua. Maglampaso ka naman maayos, baka magkaroon po ang tibig diyan, kapag natiyawhan magkakaroon makabakat, makang mas madimi po kaysa kanina. Pag may kinakawa ka, paktinan mo ang pansin, kung ayaw mo naman, sabihin mo ahat. Sa pagtingin sa paligid, nakakita si Laisa ang ilang bakat ng tibig sa po ang ituan at mesa, malabo ang ito, pero hindi na siya nakpaliwanag. Nakmadali na lang siyang himinging pamanin. Opo, alam ko na po, lilinisin ko pong mili. Hindi pa po ba kayo nakhitom? Ihanda ko na po ba ang pagkain? Timawak sa Felipa at sinabing malalate siya, kaya sabi niya kimay na tayong dalawa. Bakit naman tayo kakain ng mana? Asawa ka, kaya dapat naghihintay ka sa asawa mo kahit anong oras po ang imiwi. Limapit si Aling fa at binuksan ang telebisyon para manood ng balita, nakatalikod pero nakikipag-isap po rin kay Laisa, kimay na kami ni Aling Mersay kanina, kaya besok po ako, hiwag kang mag-alala.
Hindi alam kung paano makambensi ang kanayang biyenan, lihim na nakpadolan menso si Liza kay Felipe no imivinang mocha ipang makakanselang makakasama. Pagkatapos nun imipu siya sa ipuan sa tabi ni Olingfa at nanood din telebisayon. Nakaiwi sa Felipe ng lampas niya, nong hobby. Marami siyang nakasalamihan hafip klint kaya kailangan niyang maktrabaho ang hobby. Nang matanghap niya ang mensohan kanayang asawa, balak na niyang tawahan ang kanayang ina para sabihin kimay na ito, pero nakalimitan niya dahil sa pakikang abala. Narinig ni Liza ang tinukhang motor ng kanayang asawa kaya limabas siya ang bahay para tilinghang maksora ang khata. Sabi niya, kanina po natatakot ako na makitom kayo, kaya pimili po ako ng makapito sa kanto at pinakain sa inayo, kaya nakpapahinga na po kayo sa kwarto niyo. Sige, ihanda mo na ang pakkan, tatawagan ko si nanay. Siguro gitom ka na rin patawat. Marami akong klint ngayon at iniving mocha ang makakasamahan ko kaya ginawa ko na lang ang trabaho nila. Limapit si Liza at pinatay ang komputer. May ginagawa siyang aralan, ngimiti siya at imiling, asawa na kita pero ang pormal mo pa rin. Nakapahintay naman ako, mas masaya kung makakasama tayong kimain. Nakpainit na akong tibig, maligo ka na para makanawa ang pakiramdam. Limapit si Felipe at niyakap ang kaniyang asawa, nakpasalamat, at nakmadaling naligo. Pumunta si Liza sa kisina at ininit ang pakkan at nakain. Pagkaron, limabas ang kaniyang biyenan, tumingin sa palagit at naktanong, Liza, narinig ko bang dumating na si Felipe? Opo, kaliligo lang po niya. Makilamos na po kayo at sabay-sabay tayong kimain. Imikap si Olingfa at tumayo. Nang matapos maligo si Felipe at makita ang kanayang ina, nagsalita siya, Nay, sa sasinot na malalata ako, kimain na lang kayo ni Liza, bakit po kayo maghihintay sa akin? May edad na kayo, dapat inina niyo ang sarili niyo. Kimain kayong dalawa ni Liza, hindi naman kayo kakain makisa, hindi ba? Ikaw talahang bata ko. Nakalala ako sa iyo kaya naghintay ako pero kung ano-ano ang inaisip mo. Iba pa rin ang kimain kasama ang sarili kong anak. Bahang nakaramdam si Lizang implikasyon sa sinabing kanayang biyenan pero pinahalan na lang niya ang kanayang sarili. Hindi naman napansin ni Felipe ang sinabing kanayang ina, abala lang siyang pinapayahan ito, uwan hapua, masaya ako dahil hinihintay niyo ako, pero hiwag po masyadong makpakitong. Biti na lang alam ni Liza na makalala kaya nakpadala siya sa akin mensahe, kung hindi baka nakatilok na kayo ng hindi kimakan. Bahang nainis si Olingfa nang pirihin kanayang anak ang kanayang manihang na parang hindi siya mabibigay ng wala ito. Malamang ang kanayang tuno, paano ako mapapamak, may makamayat po ako at alam ko kung paano himanap ng pakkan, hindi ko kailangan tong makalaha sa akin. Bago ka po mag-asawa, nabibigay naman akong maayos. Ikaw ang may kasalanan, malalate ka pero hindi ka man lang nakpalam o nakpadalan ng mensahe, bakit po kayo may telepono kung hindi niyo rin naman kakamitin? Nanay. Liza, asawa kita, nanay naman kita, at makakasama tayo sa bahay, kaya ukay na isa lang sa atin ang naksabi, bakit po kailangang mohang komplikadohan? Pero hindi ko gustuhan. Hindi alam ni Felipe kung anong sasabihin, sa isang banda ay ang kanayang ina, sa isang banda ay ang kanayang asawa, medyo nahirapan siya. Inabitan ni Liza ang kanayang asawan kanan at lihim na kinirot siya bilang sinayas. Bumintong hininga si Felipe, simila bikas, sisibikan kong imivinang mocha para makakain tayo ng sabay. Kung may emergency naman, tatawagan ko po kayo, panhaku. Alam ni Olingfa na pakot ang kanayang anak kaya hindi na siya nakipaktalo po, sige, kimain na tayo. Tahimik na kimain si Liza sa tabi, komplikado ang kanayang nararamdaman. Pagdating sa silid, habang nakahanda na para matilok, himarap si Felipe at bimilong, medyo sumubra si nanay kanina, hiwag kang malangkot, ha? Okay lang hen. Tama naman siya nakalala siya daw malalate ka, tapos ako po ang tinawahan mo, kaya nalungkot siya, hindi ko na lang papansinin. Sige, matilok na tayo, habi na.
Sinabi ni Liza na okay lang sa kanaya pero paano naman hindi. Naksinengaling siya para mapanatag ang kanayang asawa pero hindi niya alam kung hanggang kailan niya makakayanan ang ganitong sitwasyon. Nakaiha si Liza at pinakikinggan ang pahangang kanayang asawa nang malala niya ang panahong ina silang nakita, halos isang taon na ang nakalipas. Isinama ni Liza ang kanayang ina ipang makpatingin hipin sa lungsod doon niya nakilala si Felipe. Bakong kita pa lang ay alam na niya agad na siya na ang lalaking hinahanap niya, tutuin ha ang kasabihan na lufa at versigit. Siya ay dentista at nakatira sa malapit sa lungsod. Mila sa bahay niya papunta sa bahay ni Liza ay kalahating oras lang ang biyahe. Nang ina silang nakita at nakpakilala, hindi nakalala si Liza na mas matanda siya kay Felipe. Hanun din si Felipe. Sabing kanila, mas okay na mas matanda ang baba ng 2 taon, at mas matanda ang lalaki ng 1 taon. Kinuha ni Felipe ang kanayang numero sa forum na pininan niya sa klinika at kinimista siya. Sabi ni Felipe gusto niya kay Liza ang kanayang pagiging natural at ang kanayang nakasisilaw ng ngiti. Hindi siya nakalit kay Felipe dahil sa pakyang impormasyon ng iba dahil balak din naman niyang i-ataken ito. Kung mari makmamalan sila, kung hindi naman makaibahan na lang sila. Kaya nang makdesisyon na silang makasama habang bihay, dinala ni Felipe si Liza sa bahay nila para ipakilala sa kanayang pamilya. Mayroon siyang isang kapatid na baba at isang kapatid na lalaki, pareho silang may pamilya at nakatira sa malayo at siya ang bunso. Timanaw ang kanayang ama 5 taon na ang nakalipas dahil sa stroke kaya mahal na mahal niya ang kanayang ina. Nang makita niya ang kanayang magiging biyenan, nakaramdam siyang takot bukod pa rito, hindi mahanda ang tingin sa kanayang ina ni Felipe nang malaman nitong mas matanda siya kay Felipe at guro lang siya sa isang rural school. Naisip ni Liza na hindi siya gustong kanayang magiging biyenan. Dinala ni Felipe si Liza sa bahay nila nang madalas pero tivang pinag-isapan nila ang tungkol sa kasal, iniwas na lang itong kanayang magiging biyenan. Pero hindi niya maintindihan kung paano nakumbinsi ni Felipe ang kanayang ina. Bigla na lang dumalaw ang ina ni Felipe sa bahay nila ipang pag-isapan ang tungkol sa kasal at sinabing dapat silang makpakasal agad para magkaroon silang anak na dragon sa lalong madaling panahon dahil swerte raw ang anak na ipinanganak sa taong ito. Sinabi ni Felipe kay Liza na nakpakonsulta ang kanayang ina sa Manila. Swerte raw ang kanilang pagsasama, lalo na kung makakaroon silang anak na dragon, magiging matagumpay raw ang karyer ni Felipe. Dahil sa pagiging abala sa kanayang pag-ibig, hindi napansin ni Liza na kinukonsidera lang siya ang kanayang biyenan bilang isang bahay na makakatulong sa kanayang anak, hindi dahil gusto siya nito. Sana pala binakalan ni Liza ang kapangyari, sinibikan niyang mapalapit sa kanayang biyenan bago siya ikasal, mas okay sana ito. Inisip ni Liza na ang pinakamaysay na paraan ipang bahian ang pananaw ng kanayang biyenan ay sa pamamagitan pagbibintis. Pero pakot ang kanayang asawa kaya dapat mina siyang makpahinga bago pilitin. Sa sasinot na araw bago siya bimangon, nakita niya si Aling na naglilinis ng kisina at naglilito ng kanin. Ako na po ang kakawa niya nanay. Naktira po ako sa iba kaya malalata ako, maupo na lang po kayo sa sala. Sabing kanila, kung gusto mong kimain, pumunta ka sa kisina, kaya ko naman itong hawan, ayaw kong istorbuin ka. Nakakawa naman ako parang walang pakialam sa akin ang mga anak ko. Malalate ka pero hindi ka man lang nakpalam o nakpadalan ng mensahe, bakit pa kayo may telepono kung hindi niyo rin naman kakamitin? Nang marinig ni Liza ang nakatampong paninimbat ng kanayang biyenan, nakpaliwanag si Liza, kanina po sinabi niyo na pipenta po kayo sa bahay ni Aling Mashay, kaya hindi ko inisip na makaka kayong iwi. Sa sasinot po, makpadala kayong mensahe sa akin para pinitol ni Aling fa ang sinabi ni Liza, isang salita po lang, 10 salita ang isasagot mo, biyenan mo ako, tandaan mo an. Pasensya na po. Hindi siya pinansin ni Aling fa at imalis siya para pumunta sa sala. Naiwan siya at tahimik na naglitong pagkain. Sa sala, kinuha ni Aling fa ang kanayang salamin at binuksan ang social media para manood ng balita.
Kanina mayroon siyang isa pa na paminta sa bahaeng kanang kaibigan pero kinailangan niyang imividol may flight papuntang ibang bansa ang kaibigan niya. Nang makita niya ang halarawan makinangluan, nakaramdam siya ang panghinayang. Dati hindi sila ganong malapit ang kaibigan niyang ito, nakakilala lang sila sa kolehiyo sa kanilang probinsya. Pagkatapos, si Mama si Aling Fuso kanang asawa papunta sa lungsod at nakalimutan niya ito hanggang sa magkaroon reunion ilang biwan na ang nakalipas, doon niya milang nakita ang kanang kaibigan kasama ang maganda niyang anak na si Tay. Nanginayang si Aling Fu kung nakilala niya ang anak ng kaibigan niya nang mas moha, sana ipakasal na lang niya ito sa anak niya imbes na kay Liza. Kung nakang biyena niya ito, sana nakapaglakbay na siyan ngayon. Nang ipakilala ni Felipe si Liza sa kanya, nadismaya si Aling Fu. Ordinaryo ang handa ni Liza, mukhang malungkot ang kanyang mata, at mas matanda pa siya kay Felipe, kaya hindi niya gusto ito. Mahandan ha ang pagiging gero pero ang babang sahot. Pero dahil maal siya ang kanyang anak, nakpakonsulta siya sa Manila, sinabi naman na swerte ang kanilang pagsasama, kaya pimayag siya. Imasa siya na makpabago ang pananaw niya tungkol kay Liza kapag nakatira na sila sa isang bahay. Pero nagsisisi na siya ngayon, sana pinakbahan niya mina sila na makakakilanlan ng mas mahaba, tapos nakilala niya si Tay. Kung nakang biyena niya ito, sana nakapaglakbay na siya ngayon. Sa tanghalian, silang dalawa lang ang kimain, dahil sa nanghari kagabi, medayutin sa ang atmosfera sa pagitan nina Liza at Aling Fu. Masama ang ikali ni Aling Fu, nang kimain siyang esta, simimangot siya, palala ng palala ang leto mo, kung esta man uasin, parang akpirit na ang lahat. Hindi pa ba sapat ang taas ng blood pressure ko, malat? Nay, konti lang po ang inilakay kong asin. Sinibikan ni Liza at ukay naman ang lasa para sa kanaya. Sa halit na malat bahang matabang ponha ito, alam niyang sinasadaya lang kanayang biyena na pahirapan siya. Nachtampi si Liza, lalitain ko po ba kayong iba? Iwag na, nakakitom na ako, baka matahal pa ba ko mumalito. Iniwas si Aling Fu at kiman siyang halayat sabaf at bumibilong, ang isa matabang, ang isa naman malat. Mas mahalang pa maklito ang asawa niya, hindi man lang marinong kimita, hindi pa mahanda, wala man lang talento. Pinakalan ni Liza ang kanayang sarili at kiman siya ng tahimik ng kanan at nairapan pa siyang linikin. Kung hindi naman pala siya gusto, bakit pa pinayahang makpakasal para lang pahirapan ang isa't isa. Gustong-gusto ni Liza na tananghan iyon sa kanayang biyenan pero hindi siya naglakasloob. Iniwi siya sa bahay na malungkot ang pakiramdam. Tinanong siya ang kanayang makasamahan, sinabi na lang niyang pakot siya, ayaw niyang pakisapan ang problema sa kanilang tahanan, hindi naman maiwasan ang problema sa biyenan at asawa sana makbago ang trato sa kanayang biyenan kapag nakakonak na sila. Natito si Liza sa kanayang makapagkakamali. Pagkatapos nun, mas nakang mainhat siya sa kanayang paglilito. Mas gusto pa niyang maklitong matabang kaysa sa malat para hindi siya mapina. Tinanong siya ni Felipe kung bakit nakbago ang kanayang lito, nakdahilan si Liza na hindi nakakabiti ang kimain malat para sa matatanda. Alam ni Aling Fu na ingat si Liza dahil sa paninira niya, pero dahil nakupo ang kanayang anak sa tabi niya, tumango na lang siya. Tivang makpipinta ang kanayang biyenan sa danseslip kapag hindi pa nakiwi si Felipe, magtataho na lang si Liza sa kanilang silit. Timatawag siya sa kanayang ina para magsabi tungkol sa kanayang problema. Nawa si Aling Aida sa kanayang anak pero ano ang makakawa niya? Kung pipinta siya at kakusapin ang kanayang kumpara para na rin siyang nakpapakilala na pinakmamalipitan at biyenan ang kanayang anak. Kapag nangyari iyon, mas mahirapan po ang kanayang anak. Katilat ngayon pagkatapos mahandang hapinan, limabas si Liza sa maliit na mesa sa harap ng bahay para timawag dahil malapit na ang anibersaryo ng kamatayan lula ni Felipe kaya gusto niyang kimustahin ang kanayang hamahalang. Pagkatapos ng ilang tawag, sinahot din ni Aling Aida, Liza. May kinakawa lang ako kanina, bakit ka timawag? Kinikimusta ko lang po kayo ni tatay.
Malapit na po ang anibersarayong kamatayan ni Lola, sasabihan ko po sa Felipe na humawang studile para makapenta tayo sa inayo. Sige, ukay lang din kung hindi ko makapenta, nakpaplano na kaming tatay mo na makpakauter na lang. Nachtanong si Liza, nachlilito ka naman taon-taon, diba? Hindi ba makakiwi ang hakapotet at titu, nanay? May nakawi, may hindi. Timahal si Aling Elena, bemintong hininga, at sinabi, kahapon, imakait ang tatay mo sa haktan para petilan ang mahasangang mangha na may mahalangham, tapos naloh. Nasa ospital siyan ngayon sa bayan. Iniwi ako para mahtalang mahahamit para sa kanaya. Nandun si Junior nakpakasayon at walang kinakawa kaya siya mina ang kasama niya sa ospital para makiwi ako. Nabalisa sa saran nang marinig niya ito, Naki. Paano naloh si tatay? Mataas ba ang nalahan niya? Ilo ba umay ibang parte bukod sa pa ang masakit? Bakit hindi niyo sinabi sa akin, nanay? Kung hindi pa ako timawak ngayon, sigurado itataho niyo ito sa akin. Nasaan si Junior? Hindi ba't sabi niyo tapos na siyang makitam at imiwi na? Binuksan ni Aling Elena ang loudspeaker habang nagliligbit ng hadamit at inalo ang anak. Bimalik na si Junior sa eskwela, sabi niya may pinapaulit na atyam sinabihan din naman akong doktor na ipaestan ang ilo at buong katawan ng tatay mo. Wala naman daw. Nabiyak lang ng kanti ang bito sa ibabang tuot, makaisang linggo lang daw sa ospital at makakawi na. Iwak kang makalala nakikisap na ako sa hatito at kay Junior. Pag-iwi ni Carlos sa susunod na araw may kasama na ako. Kailangan kong ipasiri ng mabitikang may nabala pa siya. Naki, bakit kasi hindi na lang niya pinahawa kay Junior ayon? Ay Naki, dapat magpasalamat tayo na hindi malala ang nangyari. Kimusta ka naman Dan? Okay ba kayo ang iyong biyena nitong nakarang araw? Hindi pa nakasahot sa Sara nang may marinig siyang besinang sasakan. Simamangot siya at tiningnan ang isang kutsing himinto sa harap ng bahay at may tatlong babaeng bumaba mula rito. Alam niyang dumating na ang kanayang biyenan, kaya nagsalita ng mabilis sa Sara, makisap tayo ulit, nanay. Ipadala niyo sa akin ang nimerong kwarto, pipinta ako pagkatapos kong magtrabaho bikas. Nang marinig ang uwi ni Aling Elena, ahat na pinatay ni Sara ang telepono. Bukod sa kanayang biyenan na si Aling Carmen at kay Tita Nelia, kilala na ni Sara, kasama nila ang isang napakahanda at batang baba. Inila ni Aling Nelia ang kamayang kanayang anak papinta sa harap ni Sara, siya si Ana, anak ko. Mabilis na sinilaypan ang baba si Sara, na may halatang pahamak sa kanayang mata, nahinit napakahalang pa rin. Magandang araw po. Ito po ay manihang ni Aling Carmen. Halo po Ate Sara. Nahimiti at timango bilang pakbati si Aling Carmen ay napakamahilap sa pakimbita sa makina ni Aling Nelia sa loob ng bahay at initisan si Sara na kimihang tibak at pritas para sa kanilang makabisita. Sige po. At pimasok sa kisina, nahinit ang kanayang isip ay abala pa rin sa babaeng iyon. Sa wakas, nakita ni Sara ang mismong tong ikinikumpara sa kanayang biyena nitong nakarang biwan. Paktangan kay Ana, nakaramdam si Sarang hiya sa kanayang sarili. Mahanda si Ana, mayabang, nakasut ng mamahaling damit at nakpapalabas matamis na pabango. Sa totoo lang, kahit boba si Sara, nabahani siya, lalo na sa mga lalaki. Sumalayap sa kanayang relo, malapit na imiwi ang kanayang asawa mila sa trabaho. Biglang nakaramdam si Sarang takot, isang karaniwang takot sa mga baba, na akawan siyang ibang tao sa pamamagitan ng kanayang handa. Nang yabot niya ang pritas, nakita niya ang kanayang biyena na hawak ang kamay ni Ana habang nakisap ng masaya. Mas lalo siyang natakot dahil alam niyang benso ang kanayang asawa na si Mark sa kanilang pamilya at mahal na mahal nito ang kanayang ina. Posible kayang dahil sa pakikinig sa kanaya, iwanan siya nito. Hindi. Hindi naniniwala si Sara sa pagmamahal ni Mark, nahinit bigla niyang naramdaman na mas bahay si Mark kay Ana kaysa sa isang tulad ni Sara. Saktong may narinig siyang prenong sasakan.
Alam nihang imivino ang kanayang asawa kaya 15 sesara ipang beksan ang khate. Tinilenghan niya ang kanayang asawa no bitbitin ang kanayang bakbak at pimilong, nandito sa tita Nelia at ang kanayang anak sa luwabang bahay kasama si nanay. Sige, papasok ako para batin siya. Pakpasok na Mark sa bahay, nahimiti siya at bimati, magandang hapon po, tita. Galing po ako sa trabaho, bimisita po kayo. Nahimiti si Aling Nelia at tumango. Mabilis na hinila ni Aling Carmen ang kanayang anak ipang ipakilala ko sa Mark sa yayo, anak ko. Siya ay isang dentista. At ito si Ana, anak ni Nelia. Makakilala kayo. Ikinakahalak kong makilala ko. Hindi ko alam kung nasa service ka ba, napakahanda mo. Kahit na alam niyang gustong makpakitang magandang impresyon ni Mark sa bisitang kanayang ina, nalangkot pa rin sa Sara nang pirihin nito ang ibang baba. Nahimiti si Ana at naksalita sa malambing at piyaking buses, naktatrabaho po ako sa tourism industry. Pagkatapos ay bimalang siya kay Aling Carmen, naki napakahalang niyo po. Nagkaroon kayong isang anak na gwapo, matalino at mahalang magsalita. Piyaking nahimiti sa Mark, trabaho lang po ito, wala naman pong halang. Para sa akin, mahalang na po ang doktor. Kung may asawa akong doktor, ipagmamalaki ko po siya. Dahil nakaramdam pa isa sa Sara matapos marinig ang papiring kanayang asawa sa ibang tao, bumaba siya sa kusina. Naghintay si Aling Carmen hanggang sa mawala siya at pagkatapos ay sinabi ang isang malabo na pahayag, tignan mo silang dalawa, nag-isip sila ng maayos. Kung magkasama sila, hindi sila mag-away. Imiko si Ana na naiya. Naintindihan din ni Aling Nelia ang ibig sabihin kanayang kaibigan. Ito ang inang beses na nakita ni Aling Nelia ang anak ni Aling Carmen. Sa Mark ay may itsira at kalaman. Kung makikang manihang ko ito, papayag agad ako. Pero sayang, mayroon na siyang asawa. Bahakang simimangot sa Mark nang marinig ang sinabing kanayang ina na para bang wala pa siyang asawa, kaya't agad siyang naktama, nakakahilo po kayo, may asawa na po ako, malapit lang siya dito. Nachtagdag din si Aling Nelia ipang maywasan ang hitwan, tama ang sinabi ni Carmen. Baka magtampo ang manihang mo. Pagtingin sa paligid at hindi nakita ang kanayang asawa, tumayo sa Mark, maupo lang po kayo. Pupuntahan ko sa Sara para ihanda ang hapagkainan. Magpaiwan po kayo para kiman kasama namin. Mas masaya kung marami tayo. Pinanuit ni Aling Carmen ang kanayang anak na lalaki na hanapin ang kanayang asawa at sumitsot sa kanayang kaibigan, naki, napakabait ni Sara, at malamang hindi niya narinig. Sa totoo lang, nakaupo lang si Sara sa kusina. Tahimik ang espasyo kaya narinig niya ang lahat ng sinabi sa sala. Himinga nang malalim si Sara. Pagkababa ni Mark, narinig niya ito at inolив ang kanayang asawa. Iwag mong pansinin ang sinabi ni nanay, gustong magpakitang gilas sa kaibigan niya kaya niya nasabihan. Asawa kita, ikaw lang ang mayroon ako sa bihay na ito, walang makakapantay sa iyo. Bahakang ngumiti si Sara sa mga salita ni Mark. Limapit siya at hinawakan ang kamay ng kanayang asawa, iwag kang mag-alala, hindi ko pinapansin ang mukhaan. Nakabikas na ang mainit at malamig na tibig. Maligo ka na para guminawa ang pakiramdam mo. Salamat. Pagkatapos ay nagmadali si Sara na ihanda ang hapagkainan, dahil may biglang dumating, kaya nagplano siyang maglutong ilang karagdagang pagkain. Habang nahanap ang kasangkap sa refrigerator, bumaba si Ana. Ate Sara, nasan po si Kuya Mark? Naliligo siya, bakit? Gusto ko lang po itanong kung kimakan ba siya ang western food. Hindi po kasi kami nagbalam na pupunta kami. Sanay po ako sa foreign foods. Ang makalitong bahay, dapat si nanay ang naglito para makakan ako. Kaya gusto ko pong mag-order sa restaurant para dalhin dito. Pagkarinig nito ni Sara, sinampan niya ito sa kanayang isip. Kung balak nitong pintasan ang kanayang leto, hayaan na lang siyang bimili. Mas mapapahan ang trabaho ni Sara, hindi siya maklalabas ng pera at makakakain pa siyang masarap.
Isinora nia ang pentung refrigerator bimaling at ngimitinang palakay began, hindi mapili sa mark. Hindi lang siya kimakan matamis at maasim. Sa iba, ukay lang siya. Naglakad-lakad si Anna habang nagsasalita, sige po, tatawag na po ako para mag-order. Pagkatapos maligo ni Mark bimalik siya sa kanang silid ipang patiyan ang kanang bihok. May natanghap siyang tawag kaya matagal siyang nakipag-isap. Mabilis ding nakpadalan pakkan ang restaurant. Pagkatapos patayin ang telepono, nakasutensert, peminta sa Mark sa sala ipang imbitahan ang lahat. Nang pimasok siya sa kusina, nakita niya ang mesa na pinuwing mamahaling pakkan at naktatokang tumingin kay Sarah. Hindi pa nakapagpaliwanag sa Sarah nang biglang inakbayan ni Aling Carmen si Anna Mila sa likiran at naksalita ng malakas, pina-order ni Anna ang kapagkanaan. Nakamot ng ilo si Mark, nakakaya naman na mag-imbita ng bisita tapos pina-order ang pakkan. Imiling si Anna, wala pong animanan. Nakilat lang po kami na nakabisita kami dito, ayaw ko pong abalain pa si Ate Sarah, kaya pimili na lang po ako para mas mabilis. Sikat po itong restaurant na ito, sana magustuhan ninayo ni nanay. Siminga din si Aling Carmen, kung si Anna ang nag-order, walang reklamo. Naniniwala ako sa kanaya. Sawa na rin ako sa litong bahay, hayon mong makpaho akong panlasan hayon. Salamat po. Imi po na po kayo. Pakpapakambaba ni Mark. Naksimila siyang hindi magustuhan si Anna dahil sa palaki nitong pakayabang. Hindi rin siya nakatangka ng imipo na ang kanayang ina sa mesa at nagsimilang kimain. Sa buong pakkain, hindi man lang hinalaf ni Sarah ang in-order ni Anna. Kinakan naman ni Mark ang lahat para matikman dahil sa pananabik ng kanayang ina at ni Anna. Pagkatapos niyang masiri bimalik siya sa makapakkain nilitong kanayang asawa. Hindi na kailangang marinig ni Sarah ang pagsisiri dahil ang paron pakkan ni Mark at paktaktak ng kanan sa makalitay niya ay sapat na ipang patinayan ang pakpapalakan niya sa kanaya. Pagkatapos kimain tumayo ang lahat at imakayat. Naiwan sa Sarah para maglinis. Balaksana ni Mark na tilinghan ang kanayang asawa, nahinit itinilak siya ni Aling Carmen, hayan muna sa Sarah. Lalaki ka, imakayat ka na para makipagkwentihan sa mga bisita. Tutulungan ko siya at akit na lang ako mamaya. Tumango sa Sarah bilang paksang-ayon. Nang makalis sa Mark, bimaling si Aling Carmen at nakapamayvang na naksalita sa hindi masayang buses, kung moking asawa ka, dapat alam mo ang dapat mong gawin. Kung gustong tumulong iyong asawa, isipin mo muna kung sino ang kasama ninayo. Paano naman kapag may bisita kayo tapos papaklinisin mo ang iyong asawa? Sige po, alam ko na po. Pakbibitihin ko po. Nakpinas ng kamay si Aling Carmen at bumibilong, isip ni isang hero ang nakakasawa. O baka dahil hindi pinalaking mayos ang kanayang hamahalang. Alam niyang kahit mahina lang ang kanayang buses, malinaw pa rin itong naririnig ni Sarah. Hindi pinansin ni Sarah ang pakpina sa kanayang trabaho dahil ikinakalang niya ang kanayang biyenan, nahinit nang madamay na ang hamahalang ni Sarah, hindi niya na napigilan ang kanayang sarili. Naksalita ng malakas si Sarah, Nanay, kung may hindi kayo gusto sa akin, sabihin niyo. Bakit niyo sinasaktan ang hamahalang ko? May nakawa ba silang masama sa inyo? Kung hindi niyo po ako gusto moking manihang, bakit pa kayo pimayak na makpakaso para pagkatapos ay pakalitan niyo akong ganito? Baba rin kayo, naranasan niyo rin ang moking manihang, bakit hindi niyo ako manawan? Nakilat si Aling Carmen sa paklaban ni Sarah. Ipinaktanghol niya ang kanayang sarili, dahil mahal ka ang anak ko kaya kita pinakasalan. Pero kung ako ang pipili, mas bahay si Anna sa anak ko kaysa sa iyo. Anong sinabi niyo? Si Memangot sa Mark sa likod at limapit, kasinot si Aling Nelia at Anna. Balak nilang hanapin si Aling Carmen, nahinit hindi nila inaasahan na maririnig nilang nakaway ang dalawa. Limapit sa Mark at hinawakan ang kamay ni Sarah na may matatak na mata, may isang katotohanan lang dito, si Sarah ang asawa ko. Siya lang ang mayroon ako sa bihay na ito.
Iwag kayong magsalita ng walang saysay, hindi ko akalain na tratiin niyo ganito ang asawa ko sa likod ko. Wala akong pakialam sa panlabas na anayo at trabaho ng aking asawa. Ang malaga sa akin ay karapat-dapat siya at hindi ko pinakikinggan ang sinasabing iba. Sana ay halang ninayo ako at ang aking asawa. Dahil may mga bisita, ayaw din makipaktalo ni Aling Carmen sa kanayang anak, mag-isap tayo mamaya. At pagkatapos ay hinila niya ang kamay kanayang kaibigan, nakakaya na nakita ni Nelia ang eksenang ito. Imakayat na tayo. Inilang si Aling Nelia, okay lang. Habi na rin kaya iwi na kami. Sige, ihatid ko kayo sa kate. Nagsalita si Aling Nelia nang may pahalang kay Mark at Sarah. Mag-ingat kayo. Sabay na sumagot ang dalawa sa hapwa. Matapos silang imalis, bumalik si Sarah sa pakihas ng hapenghan. Naalala si Mark na hindi nagsasalita ang kanayang asawa, makikipag-isap ako kay nanay mamaya, hindi ko akalain na tratiin kaniya ang ganito. Bakit hindi mo sinasabi sa akin? Anong sasabihin ko? Ina mo siya, mahal kaniya, gusto kaniyang bahan magandang bihay. Okay lang ako. Iwag kang magsasalita masama kay nanay, matanda na siya, baka makalit siya at makasakit. Gusto mo bang lumipat sa sarili nating bahay? Mabilis na imiling si Sarah, iwag kang magsalita ng hanan. Kayo lang ang malapit kay nanay, magtatampo siya at makasakit. Pagpasok ni Aling Carmen, narinig niya ang kanilang isapan, kung ganito ang kasama mo sa bahay, baka makasakit na ako. Ano na ang mangyayari sa anak ko? Nakikinig ka na lang sa asawa mo. Nanay, ano ba ang nangyayari sa inyo? Pinayagan niyo kaming magpakasal tapos na kayo nagsisisi na kayo. Sa anong paraan hindi nagustuhan ninyo sa Sarah? Sabihin niyo sa akin. Hindi makasagot si Aling Carmen dahil simula nang mohang manihang niya sa Sarah, siya ang humahawang lahat ng gawain sa bahay, pati na ang paglilito. Kung masaya at malisok siya, tutulungan niya sa Sarah. Hiwardiya sa Sarah kaya matino, mahalang at tutua. Pimayak siya sa kasal na ito dahil sa pagsisiri sa kanilang kapalaran at sa kanayang kabaitan. Nang makita niya ang kanayang kaibigan at ang kanayang anak na gusto niyang mohang manihang, nakbago ang isip niya. Dahil sa katahimikan kanayang ina, nagsalita si Mark, wala nang kayong masabi tungkol sa kanaya. Para sa akin, perpekto na si Sarah. Kung wala pa kayong anak, hindi magiging komportable. Kapag nagkaroon na kayong anak, hanan pa rin kaya siya. Palagi niyo na lang inaisip ang masama. Nang masawa na si Sarah sa pakikipagtulong kanayang asawa sa kanayang inadol sa kanaya, gusto niyang tawagan ang ospital para alamin kung kimista ang kanayang ama kaya sinabi niya. Pasensya na po kung hindi ko nakakampanan ang aking tungkulin bilang manihang. Mohang malaya po kayong tulungan ako sa hinarap. Alis na po ako. Tapos na po ako sa makakawang bahay. Dahil dito, sinabi ni Aling Carmen, nakita mo na nakaway kami tapos gusto mong imalis, tama ba hen? Mark, timahal na po kayo. Kasalanan ko po beho po kayo sa akin bilang manihang. Dito po nakpapasalamat sa mahamahalang niya na nagkaroon siya ang bali. Wala pong mag-alaga sa kanila kung walang kasama kaya lilipat po ako sa kanila para malahan. Makakawa po kayo sa gusto niyo sa bahay ko. Sinabi ni Sarah sa kanayang asawa, pamanhan po kailangan kong espasyo. Timanghan sa Mark sa mahamatang kanayang asawa at bahang tumangot, sige, walang animan. Makawa ka lang kung saan ka komportable. Nachlangon siya kay Aling Carmen, babay po, ina na po kami. Tumayak na ba ako? Paano kayo maglilipat ng hindi nakpapasalamat sa nakatatanda? May problema ba sa bahay? Nanay, timahal na po kayo. Paano kapag nawawalan kayong pakialam kung nasa ospital ang nanay at tatayang asawa ko? Nakpaalam na rin po ang asawa ko. Iminit lang kayo kung nakakalit kayo. Bakit po kayo palagi masama? Timanghan ang manihang sa kanayang pasensyang sinasabi ay pagkatapos sinabi kay Aling Carmen. Si Aling Carmen ang nagsasabi kung hano kahanda ang lahat tungkol kay Ana.
Ngayon kaya siya malaya ang dalawa. Biglang limayo ang reaksyon ni aling Carmen kay Ana, hindi naman importante sa akin kung ako magtagumpay sa pagbota. Sa sandaling makitang mahanda ang kamahalang asawa ay magpapanatili ko kahit hindi nagpapakasal. Malilipat ko kay Juan at masisibikan ang oras mahanda kahit walang asawa malalayo kayo nanay magpapahinga na po kami. Niyakap na Mark ang kanayang ina at bimating mahandang hobby. Sa kiwarto, inayos ang kanayang asawa ang ilang hadamit sa isang maliit na duffelbag imipo sa Mark sa tabi at nagtanong, malala ba? Wala na po matapoy ang kanayang ponan. Lalabas sa sampung araw at isang kalahating biwan. Kung gusto mong paminta sa nanay, ayos lang. Nirerespeto ko ang nais mo. Pero kung hindi ka maayos sa trabaho, hindi siya babalik sa akin. Kailangan ko ang isa't isa ipang mahawa ang lahat. Sige po. Tapos na ako magpahinga at ikaw naklalaro. Natin makisama. Hindi ko malilimitan kayong makikita. Hindi na nagsasalita, hindi siya nakakalit sa kaso nila. Kinabukasan, mukhang nahanda si Sarah para sa kaniyang ina at itay. Sa hapon, binisita ni Sarah ang ospital para bimiling pagkain. Wala na siyang pera kaya tinakpan niya siya. Nakita rin siya. Tinangnan ni Sarah, sinabi sa kanayang ina, nakalimitan kita. Pakisap, tawahan mo si Ella at sabihin mo na malapit na ang anibersyaryong kamatayan ni Lola. Siya ang panganay na anak na lalaki ni tatay kaya kailangan niyang imiwi para mag-organisan pagdiriwang. Tinanghap ni Mang Yusa ang isang hiwang dalandan mila sa kamayang kanayang anak na baba at tumango, sige, sabihin mo kay Ella na imiwi siya para sa akin. Bakit ka pa rin nandito hanggang ngayon, delikado nang imiwing habang-habi? Bakit hindi mo kay Kenneth na lang naihadat ka? Nang marinig ni Nina ang tanong kanayang ama, bumintong hininga siya at sumahot sa malangkot na tono. Nakpaalam ako sa aking biyenang baba na dito mina ako titira para alahan sa tatay sa loob ng ilang araw dahil hindi ako mapalahay na makisa si nanay. Saka kailangan kong espasyo para makapag-isip-isip tungkol sa ilang bahay, napapahot na ako sa pahambing at makaparinig doon. Sinamangot sa Mang Yusa. Kapag nakalabas na ako sa ospital, pipintahan ko ang iyong biyenan at kakusapin ko siya. Ang anak ko ay hinto at iyas, hindi ko ayaw na malitin siya ang ibang tao. Si Aling Fenoman ay nakakanawa sa nararamdaman kanayang anak kaya malimanay siyang naksabi. Walang masihit pa sa piling mahal sa bihay kung napapahot ko o na-stress, imiwi ka lang sa amin tatay mo. Pwede kang tumira sa amin habang bihay. Pero dahil may asawa ka na, hindi ka dapat tumira dito ng matahal dahil may sasabihin ang ibang tao at mapapaya ang pamilyang iyong asawa. Opo, napag-isipan ko na po ang lahat, nakpaalam ako sa aking biyenang baba na alahan sa tatay, kapag nakakalakat na po sa tatay, babalik na po ako doon, hiwag po kayong mag-alala. Mabitik kang kanan. Dahil sa hapon lang ang klase niya bikas, sinabi ni Nina sa kanayang ina na imiwi na para magpahinga at siya na lang ang magpabantay sa kanayang ama. Pagkatapos ay tinawagan niya ang mag-asawang kapatid na nakatira sa lungsod pero sinabi nila na abala sila at kakusapin na lang siya mamaya. Kinabukasan hapon, bimisita si Kenneth para himinging pamanhin para kay Aling Letay dahil abala raw ito, kaya hindi ito makapinta. Alam ni Nina na ayaw siyang makita nito kaya himiti na lang siya para mapanatag si Kenneth. Araw-araw habang inalahan ni Nina ang kanayang ama, imiwi si Kenneth mila sa trabaho, naglilitong pahkan kasama ang kanayang ina at pagkatapos ay pipinta sa ospital, sinasama niya ang kanayang ina pero laki itong tumatangke. Minsan ay sinadaya ni Aling Letay na imbitahan si Aling Lorna kasama ang anak nitong si Tessie na timira sa bahay nila sa loob ng isang araw. Pagkatapos kiman hapinan ay plano niyang pilitin si Kenneth na isama si Tessie sa pamamasyal sa lungsod pero palahing mahalang na tumatangke si Kenneth at nakpapalit ng damit para bisitahin ang kanayang biyenan sa ospital. Tinangnan ni Tessie ang papalayong pahira ni Kenneth at nasabi niya, ang swerte ni Ate Nina, nagkaroon siya ang asawang nakmamahal sa kanayang hanito. Kailan kaya ako makakatakbong tong katilat niya, Nay?
Inang pagkakataon itong narinig ni Aling Letay na magsalita ng pesimista sa tesi kaya inolive niya ito, Naki, isang sakhav mo lang, pipila ang halalaki para mapili ka, at kaya kitang ipagkasundo sa lalaking perpekto. Pilit man gemiti sa tesi, salamat po. Nakapanghinayang lang at hele ko na kayong nakilala ni Kia Kineta, kung hindi baka tinatawag ko na po kayong nanayin ngayon. Tiwang-tiwa si Aling Letay nang marinig yun, kung nakapanghinayang kong isa, nakapanghinayang akong sampi, sayang lang talaga. Wala tayong makakawa, yan ang tatana, kahit Christian mo hindi mo na mababaho. Nang marinig niya na may gesturen pala sa tesi sa kanyang anak, biro ni Aling Letay, Naki, ang hatatana noan, hiwag kang maniwala diyan. Bakit hindi mo sabihan ang anak ko? Baka magustuhan ka niya, papayag akong ipakasal kayo ahato mas lamang ko kay Nena. Medayo naina si Aling Lorna nang marinig yun, ang imahawang asawang iba ay isang kasalanan, palang siniman ang makakaroon mahandang kay natnan kapag sinira niya ang pamilayang iba. Bakit ko papayagan ang anak ko na hawan yun? Saka sa tinghan ko medayo sobra ka sa iyang manihang, ang sarap kayang leto niya nuang kimain tayo, sinabi mo pang hindi masarap. May kanaya-kanaya tayong kalakasan, bakit mo kailangang makumpara? Nang malaman ni Aling Letay na nasubraan siya sa kanayang sinabi, nakpaliwanag siya, wala akong intensyon na hanuan, nakikita ko lang na mahaling at mahanda sa tesi, kung siya ang makikang manihang ko. Ipagmamalaki ko siya sa aking hakamah anak. Hiwag kang magtampo, himihingi akong tawad kung nasaktan kita, marami na rin akong naririnig na hanayan. Pero ang anak kong si Tesi ay mapili, sinasabi ko na magdala siyang kasintahan para makita ko pero wala pa siyang nadadala, noon may dinala siyang isang binata na nag-aral sa universidad, ngayon pero na lang daw siya nakahanap ng pera. Kailan kaya ako makakaroon ng apo? Naki, bata po ang anak ko, hiwag mo siyang madalin. Inolive ni Aling Lorna ang kanyang kaibigan at pagkatapos ay bimalang kay Tesi, baka may nakikipagdota na hinihintay lang na makpropose bago ipakilala, diba? Maganda ka at sikat sa social media, baka naman mayaman ang boyfriend mo kaya hindi mo pa gustong ipakilala. Nakimiti na lang sa Tesi at walang sinabi, kasabay nito ay may timawag kaya limabas siya para sakitin ang telepono. Pagkatapos sakitin, bimalik sa Tesi at nakpalam na na siya daw may kailangan siyang gawin. Pagkatapos ihadat ang dalawa, pimasok si Aling Letay sa bahay, isa na lang siya, tahimik ang palagit. Binuksan niya ang telebisyon, karaniwan ay sasamahan siya ni Nena kahit hindi sila masyadong isa pero mas kampante siya kapag may ibang tao. Marinong din siyang imintindi at nakahandang makamerainda para sa kanaya daw kailangan niyang matamis para hindi bumaba ang kanayang asukal. Kahit hindi niya sabihin. Siguro tama ang sinasabing kanayang kaibigan na sobra siya kay Nena. Ngayon na nakpabantay ang kanayang manihang sa kanayang biyenan sa ospital, ang kanayang anak ay pumipinta ruan habi-habi para bisitahin ang kanayang biyenan baka gusto na nilang magsarili. Tiyak na hindi niya kakayanin ang kakaibang kalangkitan na ito. Maraming kaibigan si Aling Letay pero pagdating hobby ay imiwi na sila sa kani-kanilang bahay, tanging ang kanayang hamahal sa bihay ang lahing nandiyan at nakakanawa sa kanaya. Timating sa kinita limabas siya para isara ang para sa kanayang anak, himinga ng malalim ang lalaki at sinabi, Bikas, samahan mo ako para bisitahin si tatay, baka isipin nila na masama ang loob mo. Tiwang-tiwa sa kinita ng marinig yun, hapon Bikas, magpapalam ako para makaiwi ng moha at samahan kita. Tumango si Aling Letay at pagkatapos ay hinila ni kinita ang kanayang kamay para pimasok sa bahay, habang naklalakad ay ikiniwento niya kung bakit nalok ang kanayang biyenan. Sa kabilang banda pagkatapos ihadat ni Nena ang kanayang asawa, pimasok ang kanayang ina para palitan siya. Pag-iwi sa bahay, nakahanda siya ang kanayang leksyon dahil hindi pa siya makaiwi sa probinsya, pumunta siya sa mga bangko sa harap ng ospital dahil abala siya kaya hindi niya matawakan ang kanayang kapatid. Malapit na ang anibersaryong kamatayan ni Lola kaya kailangan niyang pawin siya, may mga tumutulong naman sa paghahanda para sa mga ritual.
Pero mas mabitiking makakapenta ang kanayang kapatid dahil sa hiradong papakalitan siyan kanilang hakamah anak. Teminog ang telepono sinahot ng kanayang kapatid. Achat na nagtanong si Nina, anong klaseng pagiging abala at hindi man lang kayo timatawag para bisitahin kami, Ben, ikaw at ang iyong asawa. Nasa bar akun ngayon ate nagbibigas kaming bahong branche kaya abala. Sinabi na ni Andrew sa akin na nalok sa tatay, tinawagan ko si nanay kahapon para kimustahin siya. Siguro naktitiro ka kaya hindi mo alam. Makang makakalimutan na si nanay ngayon. Bibalan ko siyang vitamina. Nandiyan ba si tatay? Abala ka at abala rin ba siya? Pumunta mina ang asawa ko sa restaurant at pumunta sa bahay kanayang ina para bisitahin ang kanayang pamangkin. Sinabi niya na may malaking proyekto sa kanilang kampanaya kaya abala rin siya. Ibig ko pakot na ako kaya natutulog na lang ako, hindi na ako nakakapagtanong. Gusto ko ring imiwi pero kailang kami sa tao sa bar, ako po ang nagiging kasir. Sinong nagsabi na masarap ang bihay, kung hindi masarap ang bihayng may-ari, sino ang masarap? Mahtis kami na ngayon pero kapag kimikita ka na malaki ang ngiti mo. Walang masama kung pakot ka. Kasama ko si nanay kaya iwag kang mahalala. Tandaan mo, ayusin mo ang iyong trabaho, pumunta ka bekas dahil anibersaryo ang kamatayan ni Lola, sigiradong papakalitan kang ating hakamah anak. Sa po, alam ko na. Mag-ingat ka rin doon ate, hiwag kang magpakapahot dahil magkakasakit ka na naman at mahirapan si Katay. Timayo si Nina para pumunta sa kanayang sasakyan para imiwi. Dito, Ben. Upo. Pagkatapos si Baba ang telepono, tinasan ni Ben kilay ang kanayang empleyado na naghihintay sa kanaya. Anong gusto mong sabihin sa akin? Hindi ko alam kung dapat ko bang sabihin ito. Bago pa lang ako sa trabaho, wala pa akong isang biwan, hindi mahanda kung makikialam ako sa personal na bihayng aking boss. Tinangnan ni Ben ang palakit, nakita niya na kakunti lang ang customer sa bar kaya sinabi niya, sabihin mo lang. Gusto kong malaman ang lahat ng detalye bago ako magsasaun. Hindi na nakatibili ang kanayang empleyado at sinabi niya ng diretso, tinanong ko ang tungkausap mo kanina, asawa mo ba talaga siya? Si Katay ba? Asawa ko. Bakit? Mahanda diba? Pilit ng ngumiti si Andrew, ang harusas ay may mahatinik. Ayoko sanang makialam pero nakita ko na niloloko ka, boss, hindi ko mapigilan ang aking sarili. Isinisakal ko ang aking trabaho kung mali ako, hindi na ako magsasalita. Nakita ni Ben na seryoso ang kanayang empleyado at nagsasalita tungkol sa sensitibong paksang pagtataksel, kaya sinabi niya ng mahigpit, sabihin mo. Hindi ako ganon kababaf para magtanghong trabahong ibang tao dahil lang sa pagsasabing totoo. Hindi na nakapakabala ang kanayang empleyado at sinabi niya ng diretso, 3 araw na ang nakalipas, nakpalam ako dahil may sakit ako. Nang araw na iyon bimili akong makakamit sa supermarket, may isang lalaki na naka-Amerikana ang pimasok para bimiling fondom. Makang kilala siya ang mga empleyado doon kaya pagkatapos niyang imalis, nakbilanghan sila na bimibili raw siya $2 o 3 araw, hindi raw nila alam kung sino-sino ang kanayang kinakatilog. Naiyaya ako kaya nakbayad na lang ako at imalis. Nang naklalakat na ako sa isang intersection para timawid, nakita ko ang lalaki na pimasok sa isang hotel kasama ang isang baba. Dahil malapit ako doon, nakita ko siya at sigurado ako na asawa mo yun. Nakita ko siya ngayon baka may suot akong mask noong araw na iyon kaya hindi niya ako nakilala. Maraming salamat pero naniniwala ako sa asawa ko. Hindi niya kakawin ang mga bahay na yun baka nakakamali ka lang. May sakit ka kaya namamalikmata ka lang. Sinabi ni Ben nang walang pakialam. Madali lang makamali sa mga kanayang bahay. Medayo nakilat ang kanayang empleyado na hindi naniniwala ang kanayang boss pero madali itong maintindihan, hindi niya pwedeng paktidan ang kanayang asawa dahil lang sa sinabing ibang tao. Nakita ni Ben na may mga customer kaya pinabalik niya ang kanayang empleyado sa kanayang trabaho.
Imipu siya gestoon yang tawagan ang kanang asawa peru tumanghi itu at sinabi no nasa supermarket siya, mein gai doen kaya hindi siya pwedeng makipag isap. Hindi no masyadong nakisip sabihin, hindi gestoon kanang asawa no makipag isap sa telepono sa pampublikong lugar kaya bimolik siya sa kanang trabaho at tinagnan ang georder online. Pag iwi sa apartment, nakita ni Ben no nahanda ang kanang asawang pagkan para sa kanaya. Nakita ni Katay no imiwi ang kanang asawa kaya limapit siya, painitan ko ang pagkan para sa yayo. Maliho kami na. Salamat. Niyakap ni Ben ang kanang asawa, mukhang nakilat si Katay sa pagiging malambing kanang asawa pero niyakap niya rin ito at pinakalitan siya na maliho na. Hindi kimain si Katay pero nakisabay siya kay Ben habang kimakain ito. Sinabi ni Ben na imiwi sila bikas sa bahaing kanayang hamahalang ginawa ni Katay ang sinabi niya. Hindi na binanggit ni Ben ang ikiniwentong kanayang empleyado baka nakakamali lang siya. Malach at masiniran ang kanayang asawa. Kinakabihan nang makita ni Ben na mahimbing nang natutulog ang kanayang asawa, hindi siya makatulog bakit hindi niya napansin ang kanilang relasyon. Kailan ang hiling beses na nakipagtalik sila? Kung natutulog talaga si Katay sa ibang lalaki, sabihin ang dahilan kung bakit nangyari ito, mas inina niya ang kanayang trabaho kaysa sa kanayang asawa. Natiro lang na mahanap siyang iba. Kinabikasan, nagtanong si Ben sa kaibigan na nagtatrabaho sa condominium, may nakita ka bang baba na imiwi ka hobby? Ngimiti ang kaibigan ni Ben, wala akong nakita. Bakit? May nangyari ba? Tinawagan ni Ben si Katay para tanungin kung nasan siya, sinabi nito na nasa supermarket at nakatilog sa bahaing kanayang ina, nagmamadali siyang nagpaliwanag kaya alam ni Ben na nagsisinungaling ito. Pagdating sa condominium, tinanong si Ritay Huart si Ben, saan kayo pumunta kagabi? Hindi ko kayo nakita na imiwi. Nangyari na ito noon, hindi pwedeng magsinungaling si Katay sa ganitong bahay. Nachbayad si Ben sa kaibigan para sundan si Katay. Sinabing kaibigan ni Ben na makikipagkita sa isang estrangero sa isang hotel, nahanda na si Ben pero hindi niya kayang tanggapin ito. Gustong kaibigan ni Ben na tilinghan siya at nagtanong, anong plano mo? Gusto mo bang pasikin at alin sila? Kailangan mo bang tulong? Saka na hiwag ng palakyan po. Ano bang mahanda kang nambaba ang asawa at malalaman po ang maraming tao? Saka paano mo naman helihan, hindi naman nakbibigayng nimerong kiwarto ang mga hotel saka kang naktatahon ka, sino naman ang makpapalistang tinay na panghalan, diba? Mahintay po ba tayo, tanong ni Lito. Tumango ng pahot si Yomar, lilingon na sana para mahanap ng piwiring maupuan sa isang coffee shop nang himinto ang isang mamahaling sasakyan sa harap niya. Bimaba mila sa sasakyan ang isang babaeng may edad, mahara ang pananamit at nakataho sa likod ng malaking sunglasses. Sinilay pa niya si Yomar at itinos ang baba, naktatanong, asawa ko ba ni Liatsander? Naktitida si Yomar sa baba, nginit hindi nakmamadali ang baba, dahan-dahang naksalita, empleyado ko siya sa kumpanya, kung gusto ko, malalaman ko lahat tungkol sa pamilya niya. Anong klaseng asawa ko at pinababayan mong mambaba ang asawa mo sa amo niya? Ay ang amo po naman ay ang matandang-tandang ko na hawa pang manluko ng makpakasaon ako. Nginitian siya ni Yomar, hindi po natin alam kung sino ang may kasalanan. Suwehilin mo rin pala at makikipag-away ko rin pala. Itinirong baba ang likiran niya, nandiyan na ang makakinan para sa ebidensya. Mapapahot ka lang kung papatilan mo po ang kakanayang klaseng tao. Gusto mo bang si Mama? Gusto mo bang makita kung paano siya sa pilang iba? Manit na si Yomar, hindi na siya kimukontra kahit sinisiran ang asawa niya, tumango na lang siya at suminot. Humastos ng malaki ang baba at ginamit ang makakoneksyon niya para malaman ang nimerong kiwarto na nirentahan ng dalawa. Nang buksan manager hotel ang kiwarto, nabigla si Yomar sa inhong kaligayahan ng asawa niya. Gusto na niyang tumalikod nang hinila siya ang baba papasok. Pagdating doon ay pimalakpak pa siya na parang may pinapanood na palabas, libreng street movie.
Nagilat ang dalawang tao sa kama napatingin. Nang makita ang lalaki na may nakkikinan, naktaho ang asawa sa ilalim kimutat. Itiniru si Leah, maopatawaran mo ako, sinulsalan niya lang ako, matanda na ako pero parang bata pa rin. Kung ano ang sabi niya, sinisunod ko. Kung ganon makita na lang tayo sa korte doon ko sasabihin ang gusto kong sabihin. Imalis ang baba, hindi na pinansin ang palakit. Nakmamadaling nakbihis ang lalaki at suminot. Nang makita ni Leah si Yomar, natakot siya, naktakip ng kimot at hindi makapagsalita. Timinghan sa kanya si Yomar nang walang kahit anong emosyon at imalis. Nakita ni Lito si Yomar na limabas kaya tahimik silang imalis. Alam niyang mahilo ang isip ng kaibigan niya kaya nakpatawag si Litong tachi para makiwi sila. Nang tananghan driver king son sila pipinta natigalan si Yomar. Saan ka ba siya pipinta? Kung sa bahay nila naroon si Leah. Kung sa bahay naman ng kaibigan niya may sarili rin silang pamilya. Sinabi niya ang address at nakilat ang driver daw malayo, ngunit sinabi ni Yomar na mahmaniw lang siya. Sa hili may isa lang siyang babalikan, ang bahay mahamahalang niya sa probinsya. Pinabayaan ni Aling Ising ang anak niyang si Yen na makpantay sa tindahan para makapahanda siyang hapinan. Habang nagliligbit ay nakarinig siyang bisina kaya limabas siya. Nakita niya ang dilaw na taxi sa harap ng bahay nila. Sinabi ni Mang Berting sa asawa niya na limabas, nakilat silang makita ang anak nilang si Yomar na pimasok sa kote, malungkot ang maka, parang nawalan ng hana. Inipo si Yomar at naksalita, pivede po bang detumina ako tumirang ilang araw. Nakalala si Aling Ising, may nangyari ba? May sakit ka ba? Sabihin mo para makabili akong hamot. Iniling si Yomar, wala po medyo masakit lang po ang ilo ko. Simamangot sa Mang Berting, nasan ang asawa mo? Tanong ni Aling Ising. Nandito ako. Sino ang makpabantay sa negosyo niyo doon? Pinakisapan ko na lang po ang kaibigan ko. Makpapahinga mina po ako. Makigising na lang ako kung gutom ako, hiwag niyo na lang po akong tawagan, sabi ni Yomar at pimasok sa kwarto niya. Pagkalis niya ay agad kinuha ni Aling Ising ang cellphone niya para tawagan ang manihang niya, ngunit walang sumasagot. Marami siyang gustong itanong ngunit hindi niya alam kung sino ang tatanungin. Maghihintay na lang siya na maksalita ang mga anak niya, ngunit alam niya na nakaway ang mag-asawa. Nakatingnan ang mag-asawa at pumintong hininga. Masaya ang kamahalang kung imiwi ang mga anak nila, lalo na kung may okasyon, ngunit iba kung iwi silang malungkot at may problema. Pagkatapos ng panhanay nilang anak na baba, dahil sa masingkit na biyenan, ngayon naman ay ang anak nilang si Yomar. Hindi alam ni Aling Ising kung bakit nakakaganito ang mga anak niya sa pag-ibig. Nakaiha si Yomar sa kwarto niya, nakatingin sa kisama. Sinot-sinot ang hatikt at tawag sa cellphone niya. Nang makita niya ang panghalang imo kong asawa, gusto na niyang basahin ang cellphone niya. Hindi niya akalain na naktatrabaho siya nang mabiti para mabigyan magandang bihay ang asawa at anak niya, pero ang asawa niya ay nakikipag-ibigan sa iba. Ang masakit po, matagal na palang nangyayari ito at hindi niya alam. Tumilo ang liha niya, lihang kawalan pag-asa. Kinabukasan, bumalik si Sing, hindi alam na kaya ang nangyari, ngunit nang makita niya ang kapatid niyang imayak, pinapasok niya ito at imalis para magtiro. Kakagising lang ni Yomar nang marinig niya si Sing sa labas. Limabas siya, halit na halit. Anong ginagawa mo rito, sigaw niya. Alam kong nakamali ako sa iyo. Patawarin mo ako. Wala na akong natitira. Kung iwan mo pa ako, paano na ako pagmamakawa ni Sing, tanungin mo ang kabit mo. Ang landi-landi mo nakikipagfling ka sa iba tapos babalik ka rito para magpatawad. Sobra naman auta ang kapong mukha mo. Sayang ang pagmamahal at pagtatrabaho ko para magkaroon ka ng magandang bihay pero sa likod ko ay gumagawa kang kaiban. Tao ka pa ba, halit na sinabi ni Yomar kay Sing pagkatapos ay tumingin siya sa ina niya.
Magi walay na kami. Hindi na siya magiging manigang umay kinalaman sa pamilya natin. Polisan mo na siya. Dadagdag lang siya sa dime sa bahay. Medayo naintindihan na ni aling isang ang nangyari. Halitan siya sa mga babaeng nanghang haliwa kaya limapit siya kay sing na nakaliut, imalis ka na. Alam na namin na nakamali ka. Patawarin mo na kami. Hindi. Hindi mapapatawad ang kasalanan na ito. Malaking kasalanan ang hindi pagiging tapat bilang isang baba. Hindi naman kami nakikilang sa iyo. Minahal kang anak ko kaya kaniya pinakasalan. Maka ka namang mabait at mapakpakang baba, hindi naman akalain na makakahawa kang ganito. Pero kanwan talaga ang bihay, hindi natin alam kung ano ang mangyayari. Nakakilong nan hasising, nakatingin sa 3 taong dating nakmamahal sa kaniya, nahinit ngayon ay kinamimihan na siya. Nagsisisi sising na pinabayaan niyang sirain kalibigan ang kaligayaan na mayroon siya. Sa hili ay miko sising para himinging tawad at imalis. Sa loob ng bahay, pinanuit ni Yomar ang babaeng minahal. Niya, nahinit na patinaan niya na hindi mo kayang sikotin ang pesong tao. Ang taong pinakakatiwala niya ay siya pang ng traidor. Nakita ni Mang Berting na nalilingkot ang anak niya kaya naksalita siya, imipo ka rito at ikwento mo sa amin ang nangyari. Imipo si Yomar at ikiniwento ang lahat, simula nang mambaba ang asawa niya sa matandang amo niya, kung paano siya naksininghaling para paktakpan siya, at kung paano niya nahili ang dalawa. Nasaktan si aling ising nang makita ang anak niya na naktirisa. Hindi natin gusto ang nangyari. Iwag kang masyadong malungkot at baka makasakit ka. Timira kang mina rito. Kapag mahanda na ang pakiramdam mo, bimalik ka na sa lungsod. Ikaw ang magdesisyon kung magdidiborsyo kayo o hindi. Wala kaming pakialam sa desisyon mo basta siguraduhin mong tama ang desisyon mo. Salamat po. Tangali pakaiwigaling sa pagtutiro, ikiniwento ni Kay sa kanya ang nangyari sa mga kapatid. Nabigla siya nang malaman na kaya palang humawang ganong bahay ang mapakpakang baba at masinirang manigang niya. Nakita ni aling ising na nakisip ang anak niya kaya sinabi niya, sa tingin ko dapat bimalik ka na sa asawa mo. Malay mo may imaligit na rin sa asawa mo. Naniniwala naman ako kay Lambert pero hindi ako naktitiwala sa ibang baba. Kailangan mong protektahan ang pamilya mo. Malakas na rin ang asawa mo, nakakalabas ng hasya para makipaglarong siya sa kapitbahay. Nandito pa naman ang dalawa mong kapatid. Nakaisip si Kay. Tama ang sinabing ina niya, nakaalala rin siya. Nalala niya si Trina. 10 araw na siyang tumira sa bahayng mahamahalang niya, hindi pa siya nakakabalik sa asawa niya. Regular na siyang binibisita ni Lambert, naktatayt siya kapag may ginagawa siya. May ilang beses na ring bimisita ang biyenan niya, mabait siya sa mahamahalang niya, pero sa kanya ay wala siyang ipinakitang halit na parang dati. Siguro dahil sa mahamahalang niya. Dahil nakatira na ang kapatid niya sa kanila, mas marami na sila sa bahay at medayo nakakailang. Siguro babalik na siya sa asawa niya para makita kung ano ang kakawin biyenan niya. Kung patuloy pa rin siyang sisinghitan, sasabihin ni Kay na makbikot sila. Pagkatapos niyang magdesisyon, gumiti siya, sige po sisindan ko kayo. Mamaya babalik na ako doon. Gumiti si aling ising kay Kay, imasa na magiging maayos ang relasyon niya sa biyenan niya. Dahil alam niyang wala nang pagkain sa bahayng asawa niya, pumunta si Kay sa supermarket para mamili. Pagdating niya sa bahay na iniwan niya 10 araw na ang nakaramdam siyang lungkot at pananabik. Nang ipapasok niya na ang sisi sa kate, lumabas si aling luling at nang makita niya si Kay ay pimasok ilit siya nang nakmamadali. Pimasok si Kay, bitbit ang makakamit niya, nakita niyang nagsasandok ng lihав ang biyenan niya sa isang lalakan. Nagsalita si Kay, magandang hapon po. Kanino po kayo magdadalang lihав? Kay Didi. Inilakay ni Kay ang makakamit niya sa ref na walang laman at nagtanong, anong nangyari kay Didi?
Pariu selang na sa ospital, walang nach alaga kaya tinitulungan ko na lang. Nakilat seke at nakita niya ang biyena niya na nahihirapang buksan ang lalahan kaya nach alok siya, ako na po. Ibinigay ni aling luling kay ke ang lalahan at kimihang isa po. Pagkatapos mahanda ay inilakay niya ito sa bak nakita ni ke na alis na ang biyena niya kaya naksalita siya, malayo po ba? Gusto niyo po bang iodot ko na kayo? Malapit lang dito piviera na ang tachi. Maglito ka na lang. Nagrereklamo si Lambert na gusto na niyang kimain leto mo. Mag-ingat po kayo. Pimasok sa ke sa bahay para magtemplang karna at isda at nilinis ang bahay. Mahilig maglinis ang biyena niya at siya lang ang nasa bahay kaya malinis na ang bahay. Habang naglilito ay dumating si Lambert. Nang makita niya ang motor ni ke sa labas, tiwang-tiwa siyang pimasok. Bobe, nandito ka na pala. Napangiti si ke at timayo. Nilapitan siya ni Lambert at niyakap siya ng mahigpit. Bakit hindi ka nagsabi sa akin? Dito ka na ba ilit titira? Hindi po ako makakasagot. Malakas na si tatay kaya pinapabalik na ako ni nanay. Sinabing ka pala ni nanay na may nagrereklamo na gustong kimain leto ko. Sinabi ba sa iyo ni nanay, tanong ni Lambert at timawa. Gusto niya. Sinabi niya na masarap ang leto mo at mas marinong ka raw maglito. Ang dami naming kinakain sa labas. Sinasabi niya na papuntahin na kita rito pero nakikita ko pa rin na hirap si tatay kaya hindi ko pa sinasabi. Napansin ni Kay. Talaga. Tutu. Kung hindi ka naniniwala, tanungin mo siya. Sobra siyang magdailan. Basta dadon sa akin ang lahat. Timawa si Kay at naalala niya na paminta ang nanay niya para dimolaf, nakapala, anong nangyari kay Didi at sa anak niya. Kaninang hapon, nakita ko si nanay na magdadalang ligaw sa kanila. Bimintong hininga si Lambert at ikiniwento, inatake sa piso si Didi pagkatapos nangyari sa anak niya. Sinabi sa atin ni Trina na nagtatrabaho siya bilang tourguide. Pero hindi pala totoo. Mataas na klaseng kalgerol siya. Nakilat ako nang marinig ko ito, lalo na si Didi. Sumasama si Trina sa mga lalaki para makapagpakasaw ng libre at kimitang pera para magkaroon ng sariling negosyo. Kahabi habang kasama niya ang isa sa mga lalaki ay nailis siyang asawa nito, sinihot siya at kinamot ang mukha niya. Timakbo si Trina at nabangha, kinailangan siyang dalhin sa ospital. Biti na lang at hindi nasaktan ang ilo niya pero malala ang hasukat niya. Nang marinig ni Didi ang balita na imatay siya sa bahay natin, kinailangan pa siyang dalhin sa ospital. Pagkatapos marinig ang ikiniwento ni Lambert ay sinabi ni Kay, grabe. Gising na ba sila? Mahanda si Trina at tama ka naman. Pero mali ang ginagamit niya. Nakikipagtalik siya sa maraming lalaki para magkaroon siya ng magandang bihay. Hindi mo talaga masasabi kung ano ang nasa loob ng tao, dagdag ni Lambert. Gising na raw. May dumating na kamag-anak nila para mag-alaga sa kanila. Inayos ng kapatid niya na nasa timog ang trabaho niya para makapunta rito kaya himingi siyang tulong kay nanay kung pwede raw siyang maglito para sa kanila kung may oras siya. Sinira na rin umhataw ang negosyo ni Trina at kiniha ang lahat. Biti na lang at nabili niya ang bahay kaya hindi ito napagtihan. Biti naman. Sana magbago siya pagising niya para hindi na magtisa sa Didi. Ayaw nang pakisapan ni Lambert ang kaibang tao, hinawakan niya ang kamayang asawa niya. Imiwi ka na. Malakas na ilit si tatay. Mas nakita, hindi ako makatilok kapag makisa ako. Alam na Kay na mali ang ginawa niya bilang isang asawa na imiwi sa mahalang niya pagkatapos nilang ikasal. Wala na rin siyang dahilan para manatili kayang himiti siya. Sa ganoon ha, maglilito na ako para sa maokong asawa. Bikas pipenta ako sa mga mahalang ko para kinan ang hanuotis ko. Ang halang mo, asawa ko. Habang naklalambingan sila ay may narinig silang imibo.
Hindi niyo man lang napansin na may tao nang dumating sa bahay niyo baka nakawan po kayo. Pagkakita ni Kay sabihin na niya ay agad siyang imiwas nakaalala. Pasensya na po. Hindi ka na kailangang magpasensya. Ilagay mo ito sa ref. Inabot ni Aling Luling kay Kay ang isang bak na karayuso sa Kay at inamoy niya ito na si Kasya. Simamangot si Aling Luling. Hatas ang kalabaw langhan parang may nakakadiridihan. Hindi ko po sinasadaya, amoy lang po talaga. Naalala ni Aling Luling ang isang bahay, limapit siya kay Lambert at nagtanong, matagal ka na bang hindi dinadatnan? Hindi ko naalala uwan hapala. Ngayong biwan, hindi po ako dinadatnan, malapit na ang 2 linggo. Pagkarinig niya sa sinabi ni Kay, limapit si Aling Luling kay Lambert at sinabi, pimili ka ng pragnansya. Nanlaki ang mata ni Lambert at agad siyang pumunta para bimiling pragnansya. Hinawa ka ni Aling Luling ang kamay ni Kay, may gusto akong sabihin sa iyo. Matagal na kitang sinisinghitan at kinikumpara kay Trina. Pero sino naman ang makakala na chalugaro pala siya? Mali ako, patawarin mo ako. Bimalik ka na sa amin, nalilingkot ako kapag makisa ako. Patawarin mo ako, gagawin ko ang lahat para makabawi sa'yo. Iwag niyo pong sabihin an. May balak na rin po akong bimalik. Malakas na ang hamahalang ko kaya gusto ko na rin pong alakan ang asawa ko baka agawin pa siyang iba. Walang agaw sa kaniya. Mahal kaniya. Sobrang nagsisisi ako na hindi kita pinalakan. Patawarin mo ako. Opo. Ilalabas ko na po ang pagkain para makakain na tayo. Tumulong si Aling Luling sa kaniya. Naglilito sila habang nakisap ng masaya. Pagdating ni Lambert na may dalang 5 pragnansya ay sinabi niya na magtest na si Kay. Pimili siyang iba-ibang brand para mas sigurado. Nervyos si Kay, natatakot siyang madismaya ang lahat. Nang lumabas si Kay na may lihasang mata at hawak ang 5 pragnansya na positifa ay niyakap siya ni Lambert. Nang kimama na sila ay sinabi ni Aling Luling, bikas magliafa ko at makpatingin tayo Kay. Kailangan natin malaman kung ilan para malaman natin kung paano ka alakan. Sige po. Wala naman po akong klase bikas ng hapon. Sumingit si Lambert, magliafa na rin ako bikas para makasama tayong lahat. Gusto kong malaman ang lahat. Pagkatapos ay kiman silang tatlo. Mila noon ay tinilinghan na ni Aling Luling si Kay sa makakawang bahay. Kung pagod si Kay ay maglilito siya para sa kaniya. Kinabukasan pagkatapos ng ultrasound ay pumunta si Kay sa makamahalang niya para ikwento ang magandang balita. Natiwa sina Mang Berting at Aling Isang. Sinabi ni Lambert na alakan niya si Kay dahil masayado siyang naktatrabaho. Piniri ni Yomar ang kapatid niya. Nalangkot siya nang makita niya ang kaligayahan ng kapatid niya. Dahil wala pa siyang anak, madali siyang magdidiborsyo. Iyon ang sinabing lawair niya. Pagkatapos maraming araw na hindi siya makatilog, pimayak si Yomar na magtapos ang relasyon nila. Tiwang-tiwa ang kakaibahan niya dahil alam nila na si Yomar ay nararapat para sa mas magandang baba. Nakita rin ang hamahalang nisang para himinging tawad pero matatak si Yomar. Dahil may ebidensya siyang may nangyaring relasyon sa iba, walang nakya sa nang magdiborsyo sila. Narinig niya na tinanghalan sa trabaho at hindi siya makahanap ng trabaho. Pagkatapos ay pumunta siya sa ibang lugar para magtrabaho ng isa. Maraming teksasabihay, mahirap lampasan ang nararamdaman mo pero kailangan mo minang isipin ang resulta bago ka humawan bahay na labak sa moralidad. Laging tanungin ang sarili mo kung ano ang makikiya at mawawala. Kung hindi, ikaw lang ang malilingkot sa hili.